Probably one of the reason kung bakit lagi kang galit paggising mo sa umaga is pangit ang iyong profile pic sa Facebook or sa Instagram. Kasi you take things for granted. Porque it's just a profile pic, hindi mo na siya ginagandahan. Just any pictures, in-upload mo na. Or just downright pangit ka lang. Kahit anong angle na kuha mo sa inyong camera, well, the results is still the same. Now, in this video, pag-usapan natin isang app na hindi house shop. Papagandahin ka ng husto and it will turn your profile pic around para mas pansinin ka ng mga babae or ng mga lalaki. Ano, naintriga ka na, no? Malalaman mo right after this quick intro. Hi guys, I'm Pastor from the Gadgetsidekick and welcome back to my channel. So in this video, pag-usapan one app that would turn your life around. And it's called the MEITU app. Now, itong app na ito is free to download sa Google Play Store. Just type in MEITU, M-E-I-T-U. Now, itong app na ito is free to download on the Google Play Store. Just type in MEITU, download it, and just open. Makita mo, no, dito may mga licensing siya. Just agree ka lang naman sa mga terms and conditions niya. Just allow everything. And ang dami mo pwede magawa dito, no? So you can take some photos, use your camera, pwede ka mag-beautify, mag-collage, and do a lot of things. And in this video, papakita ko lang sa inyo how to use the camera dito and how to adjust and everything that you can do kung gaano ka-powerful tong camera niya in beautifying you. So right now, we'll just take a quick photo. Then later, makita nyo yung retoke na photo. Bukas mo sa camera, makita mo, there's a lot of things na pwede mo magawa dito on this phone. So, down there, makita mo, there's the retouch. So, first, you can change your skin type, kung ano mas gusto mo, no? Original, or cream, or misty. There are some of those apps na kailangan ng bayad, no? VIP features, so we'll not be using them kasi we'll just be using what's free lang dito sa app niya. Now, moving on, we can smoothen our face dito. Kung medyo alam mo na marami kang butas sa mukha mo, kamukha mo si Noli De Castro na puro butas sa mukha, you have to smoothen it. Maybe let's just put it to 50, okay? Then sa whitening. Once alam mo na kasing itim mo ang coffee mo sa umaga, well, have no fear. Kasi this one can whiten your skin. Siguro pwede natin lagay sa 80%. Or kung sobra kang itim, pwede mo isagad, no? So, ako, nilagay ko lang sa 80%. Now, right now, i-contour na natin mukha natin. So, you can choose between natural, pixie, or multiracial. I would put it to natural. Okay na siguro to. Then, pwede natin i-clear, okay, ang mukha mo. So, i-adjust mo lang ng konti, no? Maybe sa somewhere around mga 55, 56. Then, you can brighten your face. Kung medyo lagi kang galit sa mundo, you can brighten it, okay? Then, of course, you can improve the dark circle. Kung lagi kang puyat, pwede mo i-improve to para medyo mawala yung mga itim dito sa ilalim ng iyong mata. Then, of course, pwede natin ilaro ditong smile lines, okay? So, i-adjust lang natin konti, no? Dito yun eh. Sa ilalim ng iyong ilong. Okay? So, pwede mong palaliman. Okay? So, then, there are some like necklines. So, si necklines, paid siya. So, hindi na natin gagalawin. So, sa face, pwede natin i-slim down ang face natin. So, kung medyo chubby ka, so, pwede mo i-slim down. Well, let's just say mga 60 plus. Depende sa inyo, no? Kung gaano ka ka-chubby. So, ang head size natin. Now, there are some people na sobrang laki ang mukha, no? So, kung gusto mo i-palitin konti, okay? Pwede mo i-adjust konti. Then, narrow, no? Pwede mo paliitin dito. Okay? Ito dalawang side. Yan. Lagyan natin sa 41. So, pwede mo i-shorten din to. Kung mahaba-baba mo, pwede mo i-shorten konti. Okay? Then, if kung feel mo na kailangan mo medyo patulisin konti yung chin mo, baba mo, adjust natin konti. Make it 10. Okay? So, para medyo mas mahaba, elongated a little bit. Then, ito favorite ko, yung cheekbones. Dagdagan natin konti. Okay? Para magkaroon tayo ng cheekbones dito, which looks a lot better. Medyo mala Alden Richards, no? So,
I-adjust natin kung ang ating lower jaw dito para magkaroon ng guhit dito. Yeah. Then, jawline, may bayad na siya. Ito, forehead. Now, kung feel mo malaki ang iyong brains, and gusto mo palitin kunti ang iyong brains, pwede mo ilaro din dito sa forehead. So, palitin lang natin dito. Adjust natin siguro mga 20 to 22 based on sa what I can see dito sa akin. Then, of course, you can also adjust yung temple mo dito. Kung feel mo, lagyan lang natin sa 18. Now, check lang natin some of the facial features na pwede natin malaro. So, pwede natin adjust yung mata natin. Okay, so, palaki natin ng maybe halfway, mga 50. So, dito sa agiosal, pwede mo rin i-adjust, laruin mo rin konti. Inner corner ng yung mata and lower eyelid, pwede mo rin i-adjust. Distance din, pwede mo i-widen a little bit, konti, ang iyong mata. Then, right now, sa ilong naman, kung gusto mo a little bit narrower yung ilong, and pahabain mo konti ang iyong ilong, pwede mo rin laruin dito. Then, yung nose tip, pwede natin i-adjust. So, para medyo mas matangos ka ng konti. Okay? So, nose I'm not quite sure kung ano to, maybe somewhere nandito, pwede mo i-adjust. Yung nose root mo, adjust natin konti, ang mouth natin para medyo mas kissable naman dito kahit paano, adjust natin. Now, whitening, ito naaliw ko Di ba? Medyo hindi ganun kaputi ang ngipin ko. Pero kung once na sinagad ko tong whiten na to, makita mo puting-puti yung ngipin ko, tinan mo. Astig, no? Puting-puti. Diba? So, that's a milky white teeth. Ang ganda ng ngiti mo, no? So, hindi na dorky yung mukha mo once you have this picture. So, I'm really excited kung ano maging kalalabasan nito. So, the last is yung filter mo yung gap between yung nose tsaka ng iyong mouth. So, hindi ko na siguro masyado gagawin. I feel ko okay lang naman yung akin. So, just leave it as is. So, dito pwede mo rin adjust some of this, yung elegant neck mo. I-adjust mo ng konti. Then, sa paa, hindi naman tayo kukuha ng full body shot. Then, sa body, gusto mong gawing sexier ang waist mo. So, depende sa inyo, no? So, right now, just taking a profile pic lang. So, tiyan natin kung ano itsura natin. Okay. After adjusting, yung mga facial features natin, let's see kung kamusta ang shot natin right now using itong camera. Let's see, napunta ganda lalaki Ayup. Yeah, let's see. Grabe, iba-iba yung mukha ko dito, no? So, kasing gwapo ng BTS or probably si Park Seo-joon, no? Or even si Lee Min-ho. Grabe, mukha talaga ako K-pop dito sa app na ito, no? So, imagine mo, kahit si kung gamitin mo tong app na ito, kahit si President Fidel Ramos, babata pa siya ng at least mga 20 to 25 years, no? But nga pala, patay na pala si President Ramos, by the way. So let's just take one quick food shot dito, no? Kung pang Instagram. Wala ko ng kunting palaman dito na jam na nabili natin, no? Let's see kung okay siya, no? To take a food shot dito with itong app na ito, no? Si MEITU. Kadiri naman tong jam na ito. Ba to? Kaya siguro, sama ng gising ko sa umaga pag ganito ang palaman na nakakain mo. Ito tong jam. Yak, kadiri. And guys, nakita na everything na kailangan na malaman dito sa app ni MEITU on how to beautify yourself to give you that perfect Facebook profile pic na babangon ka na may ngiti ngayon sa iyong mukha. Okay? So, like I said, don't take the profile pic for granted dahil it's everything for you. That's probably the gate on how to attract mga people clicking on your profile, looking at you, befriending you. Kaya make sure na maganda yung profile pic sa Facebook, sa Instagram para presentable ka. Okay? Using itong
app na pinakita ko sa'yo, si MEITU app. It's totally free. So, don't have to worry. There's other things na pwede mo ilaro. Just, ako nilaro lang natin totally ang kanyang camera na features. So, nakita mo naman na all the function na pwede mo magawa dito sa kanya, which is definitely going to turn your life around. So guys, kung gusto nyo magkaroon ng more app review dito in the near future, dito sa Gadget Sidekick, let me know on the comment section below. Now, if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, hit that bell icon para hindi nyo miss mga future uploads here my channel. And so, ako para si Richmond, and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.